Basket mo. Hi guys! Dito kami ngayon sa Unitop. Bibili kami ng medyo ano lang. Basket mo ba? May tinitingnan lang ako. Yan, dito kami sa mga frames. Ma. Huh? Basket. Say hi. Ay, basket mo. Basket So, mo. dito kami ngayon sa mga frame. Titingin ako ng... So, nandito tayo ngayon sa mga ano... Tingin-tingin lang ako. Kasi nag-set ako ng budget kasi dito guys. Para talaga dito. Teka, medyo madilim. Check ko muna yung settings. Ayan. Para masyadong maliwanag. Ayan. Okay. So, ayan. Hi guys! So ngayon, actually kakarating lang namin. Nag-set lang ako ng budget na 1,000 pesos para sa, kasi tagal-tagal na kasi kami nakapamili ng damit sa ano. So nag-ukay-ukay kami, 'di ba? So ipapakita ko yung clip dito sa vlog na to. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili ko. Okay? So yan. So, eto yung mga nabili ko kanina guys. So, ayan. Ilalabas ko to. So, ayan siya. So, dahil wala na akong damit, medyo butas-butas ng aking damit. So, eto guys, mga damit lang to pang bahay, yung binili ko. This is, ano to ba? 25 each. So, bakit ako bumili sa Okay-Okay guys? Bumibili ako ng damit sa Okay-Okay kasi mas mura siya. Pero syempre, kung mga damit na pang ano, mga panglakad na damit, syempre, bibili ka doon sa mall. Pero eto, actually guys, very ano talaga. Kasi eto naman, itong mga kay-okay-okay na to, tingnan nyo, may mga price pa siya, oh, Goodwill. Ito yung mga store doon sa ano, sa Amerika. Amerika siguro to na ano, kasi sa Goodwill, di ba? $4.99. Ayan, yung mga, basta marami pa doon, may mga price. So, hindi pa siya mga nagamit. So, ayan siya. So, bumili ako ng damit. So, mga 4 na damit ata ito itong nabili ko. So, ayan. Lahat itong mga 25 each. Tapos, eto, bumili ako ng white. So, lahat na ito guys, mga pambahay lang. Kasi, ayan. Yan. So, 4. So, mga 100 pesos yung nagastos ko nito sa akin. So, yun. Kasi halangan ko lang talaga ng mga t-shirt, mga blouses. Tapos, bumili din ako ng mga shorts. Kasi I love shorts. Talagang shorts talaga ako. So, bumili ako ng shorts. This is actually 35 each. So, kanina, nakapag-decide lang kami na sa kailangan sa okay talaga kami bumili. Kasi yung pera namin is only 1,000 pesos lang. So, bibili pa ako ng mga picture frame, ganon. So, kailangan kong pagkasyahin yung 500 pesos dun sa mga damit na bibili namin. Hindi kami pwedeng lumagpas. So, eto, nakakita ko ng shorts kasi actually guys, aminin natin, no, yung mga, syempre tayo mga medyo may kalakihan, mas mahal yung mga damit natin, mas nahihirapan tayong umili ng damit kasi usually yung mga mura, para yun sa mga maliliit na mga babae. So, since, alam mo na,
pag tayo may anak na, lumalaki tayo, diba? So, bumili ako ng shorts. Ayan. Malaki. Malaking shorts pero maikli. Medyo maikli. Kasi gusto ko kasi yung maikli na shorts pag nandito lang sa bahay. Kasi naano ako eh. So, eto rin. Ayan. Shorts. At saka eto. Actually, tatlo lang pala yung shorts na bili ko. So, ayan siya. Shorts. Okay to lahat, guys. This is 35 each. So, ayan. So, ang nabayad ko lang nito, instead na 105, parang 100 lang ata yung nabayaran ng asawa ko nito. So, ayan. So, yung total sa akin na nabili ko is, yung sa akin lang na damit is 100 pesos. So, yung sa anak ko, hindi na namin siya binilhan kasi ang dami na niyang damit. So, ayan. And also, bumili kami ng shorts ng asawa ko. Ito. Ayan. This is 180 pesos each. Pero, na ano namin siya ng 150 each. So, mga 300 pesos. Atong dalawa na to. So, ayan. So, wag mahiyang humingi ng tawad sa ukay-ukay. So, yun. Ang gusto ko lang yan, kasi yung mga damit talaga namin is, for example, sa damit pambahay, binibili ko talaga, naghahanap talaga ako sa ukay-ukay, guys. Kasi, alam mo yung quality ng mga damit is, talaga, meron yung pants dun sa asawa ko is, lang, 30 pesos yata yon, 35 pesos. Yung Levi's na siya na brand. So, hanggang ngayon ginagamit pa rin niya. So, talagang solid siya talaga. Yung mga damit ng anak ko. Tapos, yung sweatshirt niya, yun, puro mga, yung ukay-ukay ko yung nabibili. Kasi mas na-maximize ko yung money namin. Mas marami akong nabili pag doon ako sa mga mura. Pero hindi ako basta-basta lang bumibili ng mura, guys, na ano ba yan, sobrang init, guys, talaga. Hindi ako basta-basta bumibili ng mura lang na damit na alam ko hindi magtatagal. Siyempre, kung masyado namang dun sa mga made in China, pag mga made in China, guys, parang madali siyang masira. Pero hindi naman lahat. May mga mangilan-ngilan na okay lang. But so far, dun sa nag-invest lang kami ng mga mahal na bagay. For example, sa mga shoes, bumibili talaga kami dun sa store ng yung alam namin na matibay siya. So kanina nga pinakita kong clip sa inyo, pumunta kami sa Unitap. So ito yung mga nabili ko. So eto. Bumili ako ng plastic na flower. This is 55 pesos. Ayan, kung nakikita niyo siya. Ilalagay ko lang to siya sa hindi ko alam kung actually gusto ko maglagay dito sa TV or sa kitchen. Dalawa sana yung bibilin ko. Kaya lang, isa na lang. At eto, bumili din ako ng, lang to, 9.75 cents. Placemat para lang dito sa table. Kasi maliit na naman yung table namin. So, ilalagay ko na lang siya sa center lang sa paglalagay ng ulam. So, ayun. At saka, bumili ako ng, alam nyo, isang tinidor. Kasi sa bahay, ako lang naman yung nagtitinidor. Hindi naman sila gumagamit ng tinidor. So, ako lang. Tapos, ito, para to sa, sa baby namin dito sa pamangkin ko. This is 24 pesos. So, ayan. Bumilhan ko na lang siya. At dahil, sa sobrang tagal na namin kinasal ng asawa ko, hindi pa ako nakakabili o nakapagpa-print ng aming wedding picture. So, bumili ako ng ganito. This is 93 pesos. Ayan, 93 pesos siya. So, eto yung pinili namin kasi pwede siyang ihang. Ayan, may panghang. Tapos, pwede rin siyang may stand din siya. So, ayan. So, picture na lang yung kulang nito. So, ipapaprint ko pa lang yung picture. Tapos, eto, bumili din ako ng 49 pesos to, guys. Para sa picture ng anak ko. Ayan. So, dalawa yung binili namin. So, 49 pesos din siya. So, ayan. Ayan lang lahat yung nabili namin, guys. So, meron pa kaming extra na money. Tapos,
nakapag-download ako ng ito yung pamangkin namin. So, upload na ako ng, teka lang ha, medyo dumidilim siya. So, kailangan ko siyang, yan yung brightness kasi dumidilim siya. So, nasa na ba ako nun? Bumibili ako doon pag sinabi ko, nagpa-download ako ng movie. So, mga 3 movies, so 20 pesos each kasi nga, 'di ba? Every Wednesday nanonood kami ng movie. So, isang movie yung pinapanood namin every Wednesday pag day off ng asawa ko. So, ayun. So, may extra pa kami. At dahil nakauwi kami kanina is mga almost 1 na. So, bumili lang kami ng half na yung lechon manok. Kasi nagsaing na ako ng kaninang umaga. Nagsaing ako ng advance para pagdating namin. Akala ko maluluto ko yung ulam pero hindi ko pala siya maluluto kasi gutom na kami pag uwi sa bahay. So, ayun. So, ayun lang guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung mga pinamili namin kung paano ko binudget yung pera namin at saka so, ayun. So, ipakita sa inyo, nag-haul ako ng konti. So, ayun. So, I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and please leave comment down below. Leave comment down below and see you in my next video. Bye-bye!